Hmm? Lapya. Yung Ah, laman pa, pwede pa yung laman. Sana sinahalo na eh. Nakalutuin na, ulit bilyan ng chin. tapos. Wala na. Pinatay tao, nagtira na. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Kuya, wag kurma ninyo. Kagigilid lang namin. Ayan, magandang hapon po. Magandang hapon sa inyong lahat. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod, kay Audrey Nicole, alright, kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Kay Biyahing Brankel Sam. Alright, grabe pagod sa biyahe. At kay Ma'am Analisa. Ayan, nandito na naman ako sa aking kaharian. Nagtitibag dyan sa kabilang compound. At kay Gi Chang Wok, kay Kagawad Antonihan, magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang araw, mapagpalang hapon. Alright. At sa lahat ng ating mga solid na subscriber dyan, magandang hapon po sa inyong lahat. At sa unang nag-like, ayan, maraming thank you po. Alright. Kahapon po ay nagkaroon ng trial sa day 10 ng impeachment day 11 kahapon. At siyempre lahat ng tackle Troll Crocs host shout out. Ayan, kay Troll Crocs shout out. Magandang hapon. Ayoko, busog ako. Bakit may birthday? Sino? Si Jima? Okay. Sabihin mo happy birthday. Duterte pa rin, sabi ni Troll Crocs. Alright. Magandang hapon po sa inyong lahat. At yun nga po, kahapon, hindi nakapurma si Senator Leila de Lima. Aywan ko ba ito si Senator Leila de Lima? Kababayan ko pa naman to, pero paurong na yata ito. Sa bagay utot mo blue. Yan, magandang hapon. Alright. Dala na siguro ng pagtanda o dala na ng frustration. Kasi ayan, at ang nangyari, hindi nakapurma kahapon kasi nga na-strike out siya ni Senate ano ba tawag nito? Ng Senate prosecutor na si Chis Escudero. Ayan, like done. Ayan, thank you. Utot mo blow. Gandang hapon, host. Mega love shout out, sabi ni Utot mo blow. Ayan. Troll Crocs, mega love shout out, bro. Magandang hapon po sa inyong lahat. At yun nga, DDS ka host. Syempre, DDS tayo. Yun nga po. At ang gusto kasing mangyari ang gustong palabasin kasi ni Congressman Leila de Lima. Ayan, thank you Utot mo blue. Ayan, ang gusto kasing mangyari ni Congressman Leila de Lima, sabihin niya kung anong gusto niya sabihin doon sa loob ng impeachment court. At ang gusto niyang mangyari, i-strike out na lang yung
kung hindi magustuhan, i-strike out na lang ng Senate, Secretariat o ng Senate Court. Hindi nga pinayagan ng depensa. Kaya ang nangyari, hindi pa tapos magsalita, pinaupo na. Dala siguro ito ng sa bagay, naintindihan naman natin ang ni Congressman De Lima, Queen Saba. Nakasab na yan. Thank you, Utot mo Blue. Dala na lang siguro ng frustration kasi nga gustong-gusto makaganti ni gustong-gusto makaganti ni Leila De Lima sa mga Duterte. Ang hindi niya, ang nakakalimutan niya ay nakakalimutan niya na yung kaso niya ay hindi pa natatapos hanggang ngayon, kung saan itong pagkakalink niya sa drugs, kung saan may yung bagong bagong labas ng Court of Appeals na hindi pa tapos yung kanyang kaso. Kaya for sure yan, host, gaganti talaga yan. Sinabi naman na po ni sinabi naman na po ni Mike? Oo. May resibo naman yata. May resibo naman yun. Si Dilimaw, reyna ng droga sa Bilibid noon. Marami talagang nagsasabi na ganon. At yun nga lang, nagbago ang panahon. Kaya ayun, kumbaga hindi naman talaga nag-retract lang yung mga witness, pero hindi naman napatunayan na talagang wala siyang kasalanan. Yun ang doon. At isa pa, namatay yung isang witness. Ayun. At sinabi naman na po ni Vice President Sara Duterte na lahat ng mga umabuso sa kabanang bayan kumbaga maglalagay siya, hindi siya ang gagawa, maglalagay siya ng tao para lang doon, para yung kanyang trabaho na paglingkuran yung taong bayan ay hindi madidistract. Tuloy-tuloy ang kanyang trabaho. Mayroong naghahabol doon sa mga nagpahirap, yung mga nagnakaw sa pera ng taong bayan. Yun ang pagkasabi niya, para hindi ma-distract yung kanyang trabaho, maglalagay siya ng mga tao para doon. Kaya siyempre, unang-una dyan, alam niyo unang-unang dyan, si Harry Roque, unang-unang gaganti dyan. Kasi hanggang ngayon hindi makauwi. Pangalawa, si De La Rosa. Yan talaga maghahabol yan. Pangatlo, si Marcolita. Kasi tingnan nyo ang pinagagawa sa kanila, kung ano-anong mga kabulastugan ang pinagagawa sa kanila. No? Kasi kung talagang parehas sila, halos lahat ng congressman, lahat ng mga politiko, simula sa kapitan hanggang presidente yan, maraming nagdo-donate yan sa campaign sorties. Isipin mo, pinatunayan na mismo yan ng presidente, na ang presidente talagang 200 plus million pa, samantalang ang kay Marcolita is 75 ang kanyang ang kinaganda doon, inakwit siya doon sa Kumilik, kung saan pagdating doon sa kanilang hindi pag-declare doon sa kanilang susi ay wala silang pananagutan, kasi anytime naman pwedeng baguhin yung kanilang susi report. Yun nga lang,
nadali sila ng politika at nangyari na yung hindi dapat mangyari. Yon. At kanina po ay nag-file ng petition for bill si Senator Jingo Estrada. Yon, yan ang pinakabagong pinakalitis. Ayan, 103 million in the house. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Jerry Forbes, may kasalanan sila kaya pinarusahan. Ikaw nanguhula ka lamang dahil sa content nagdunong-dunungan ka. Galing naman ito ni Boss Jerry. Kung may kasalanan ang pag-uusapan natin, Boss Jerry, no? Kung may kasalanan ang pag-uusapan, sa tingin mo si Marcos walang kasalanan? 200 million yung kanyang donation. Ang kasalanan nga yung donation eh. Donation nga ang doon eh. Talaga ito si Boss Jerry, oh. 200 million. Oh, 75 million yung kay yung kay 75 million yung kay Marcolita. At yung nag-donate pa, wala namang natanggap na kapalit. Di ba? Oh. Yung kay Presidente Marcos, nasaan ngayon yung mga nag-donate sa kanya? Di ba may mga posisyon? Hindi na kailangan patunayan, andyan ang patunay, oh. Di ba? Andyan na nga ang patunay. Minsan lang kasi nabubulagan tayo. Hindi pwede laway ebidensya mo. Ako, hindi na natin kailangan patunayan. Nandiyan na lumalabas sa lahat ang katunayan, di ba? Lumalabas sa lahat ang katunayan. Naging partisan nga lang. Siyempre, sa kanila lahat, ang pagkakataon, hayaan nyo, darating din ang panahon. Darating din na ang panahon na mangyayari ang lahat ng gusto nyo. Diba? Aabot din tayo dyan. Richard, lasing ka ba? Sabi ni Troll Frogs. Diba? Huwag kayong mag-alala, Boss Richard. Diba? Aabot din yan dyan. Easy lang kayo. Huwag kayong masyadong mga bayaran na bangag andito. Naalala ko tuloy. Mamaya may iparinig ako sa inyo. Parinig ko ulit sa inyo. Para, kaibigan ko pa naman yun nagsalita. Anak ng baka talaga, Huwag mong pansinin yan, idol. Mga bayaran yan sila. Ay, hindi ko naman pinapansin yan. No? Minsan kasi, bulag na tayo. Bulag na sa katotohanan. No? Kaya ang hirap, ang talaga, mahirap paliwanag. Mahirap talagang paliwanagan yung yung sarado ng utak. No? Isipin mo, bigyan mo yung pagbasihan mo yung dalawa kay Rodante Marcolita at saka kay Senator Rodante Marcolita at saka kay President Bongbong Marcos. 230 million plus. Tapos yung mga nag-donate nasaan? 'Di ba? May mga posisyon sa gobyerno. 'Di ba? Yung kay Rodante Marcolita nasaan? Wala namang posisyon. Host, magbigay ka ng moderator mo. Hindi active yung mga moderator ko eh. Ayan, bigyan kita. Teka lang. Dito atas mo, yan. Ayan, moderator ka na. Minsan kasi, ang hirap makaintindi yung
ang hirap makaintindi yung hindi marunong umintindi. Di ba? Pag intindihin mo yung mga pinagsasabi nila, wala. As in. Hindi ka nila maintindihan. Ayan, mayroon na. Yung mga may moderator dyan eh, patulog-tulog sa pansitan eh. Kaya ang hirap talagang ano, sa bagay, pag troll talaga, wala namang ano yan kasi wala namang mga utak yung troll. ang gusto lang nila manira niyan. Ang gusto lang niyan ma-discourage yung ano, yung mga nanonood na tulad nyo. Ayan. Para naman ano, yung mga ano diyan, yung mga Naniniwala ako doon sa sinabi. siyempre yung mga trolls eh. Unang-una kong iparinig sa inyo kung paano hindi naging partisan ang na ito. Sorina Habalia. Ayan, magandang hapon po. Pinupwesto nito ng barangay Kapatang sa Chongkes. Para hindi naman tayo ano. Ito, si Ito. Nakausap mo ba si Secretary? Ito para maging fair naman tayo. Secretary. Hindi ko siya nakakausap. Except nung kinausap nila ako na Hindi maka-Duterte yan sabi nila na ang tingin daw ng Palacios, kaya ako critic ay supporter ako ni Sara Duterte. Sabi ko naman, paano ako magiging Duterte? Kayo yung mga Duterte, nag-aaway lang kayo. Kaya ako, matagal na rin akong critic ng mga Duterte. Saka hindi kayo magkakasama. Independent senator talaga to. May policy difference kami. Bakit? Ano Bang sinabi sa'yo violent war on drugs? Ano bang sinabi sa'yo ni Sec Political Ano pa? dynasty. Ano pang sinabi sa'yo ni Sec Sabi niya, kasi daw yung mga salita ko nakakalakas sa mga Duterte. Sabi ko, mali yan. Yung mga mali nyo, yun yung nakakalakas kay Presidente Duterte. Sabi niya, ba't di mo kami Ito ko sa projects, meron ba siya sinabi? ano? Na projects mo sa Caloocan, sa distrito mo? Hindi, ang parang gusto nila, yung nakikita ko mali, sabihin ko tama. Para magka-proyekto ko. Kung hindi, Sir, again, may flood control project ka ba sa Caloocan? hindi, wala pa nga ako proyekto kahit isa. Talaga? For 1 year, wala. Hindi, pero Since narinig nyo na? Hindi maka-Duterte yun Pa-jacket po kay Sorana. Sorina Habalia. Ayan. Ano yun? Bakit? Teka lang. Ayan. Kilala nyo ba si Congressman kilala nyo ba si Congressman Erice? Si Congressman Erice po ay maka-Gloria yan. Gloria Arroyo. At critic yan ng mga Duterte. Kahit kailan hindi naging Duterte yan. Anong nangyari? Kung talagang kumbaga parehas ang Pangulo natin. Di ba? Pinagbibintangan siya na maka-Duterte kaya hindi siya binibigyan ng proyekto. Doon pa lang makikita mo na pagiging one-sided ng administrasyon. Di ba? Bakit mo hindi bibigyan ng project? Palibhasa inaano ka? Kinokorreksyon kayo sa mga maling ginagawa? Diba? Kaya doon mo mapatunayan na talagang ang isang administrasyon na ito na talagang pag hindi ka nila kakampi, kaaway ka talaga. Isipin mo yan kasi
ang sa kanila po na congressman doon sa Caloocan ay si ano, yung nagsusumigaw na marami siyang ano, akap, maraming AX, si Mitch Kahayon. Iyon po ang kanilang congressman. Tinalo siya ni ano, tinalo siya ni Congressman Erice. No? Kaya pinagbibintangan sila. Akalain mo yan? Ang gusto nila, pupurihin sila kahit mali ng ginagawa. Tama ba yun? Di ba? Kayo, sa tingin nyo, kung tama bang ginagawa ng administrasyon na ito, magagalit ba tayo? Kasi magkakampi naman talaga sila eh. Oh. Nang dahil nga sa pagiging tapat ng mga Duterte, pinalibing pa yung ano, pinalibing pa yung magulang nila. Di ba? Pagiging tapat, pero ano ang iginante? Pinadala doon sa ibang bansa yung ano, pinadala doon sa ibang bansa yung kanilang makakalaban sa 2028. Pasok mga bangag na ba yan? Para may paglaruan kami. Engagement na rin. Yaan mo sila kahit kunti lang tayo dito, basta ano, nagkakaintindihan. Iyon ang masakit talaga na katotohanan na hindi matanggap ng mga loyalista. Hindi talaga matanggap kasi nga ang gusto nila forever sila, wala nang 2028. Oh. Nagsilayasan tuloy, natakot kay Utot Moblo. Pati kay ano, Troll Crocs. Natakot sa inyo tuloy. Mutulo. Bakit ganon? Ayun na nga ang ano doon. 'Di ba? Sa pagiging tapat ng mga Duterte sa kanilang tungkulin. Oh, na kung tutuusin, pwede naman talaga kasi naging sundalo ang dating presidente na si Ferdinand Marcos Sr. 'Di ba? Bukod sa naging sundalo, naging presidente. Ang naging problema lang, kaya hindi malibing-libing doon sa libingan ng mga bayane, ang mga pumalit sa kanya ay puro mga dilawan. Iyan ang mga sumunod na pangyayari. Kaya hindi nalibing-libing ang isang dating presidente. Hindi malibing-libing kasi nga kalaban sa politika. Pero ngayon, anong nangyari? Di ba? Magkakakampi sila ngayon. Dati, sinusuka ni Leni Robredo. Ngayon, puring-puri na siya. Oh. Jupaw Gasol. Magandang hapon. Kaya grabe ang ano ngayon. Walang ibang ano ngayon kung hindi ang dilawan kalaban ang Duterte. Kasi nga pagdating ng 2028 wala silang pag-asa. Iyan ang punot dulo ng lahat. Host Racket yata, hindi. Hindi. Racket talaga. Oh, di ba? Hanap buhay. Sabi nga nung mga ano sabi nga nung mga tambay sa kanto, hanap buhay. Di ba? Racket eh. Kaya, yan ang naging motivation nila na pagdating ng 2028 kailangan ang isang Sara Duterte ay matanggal. Ang problema, hindi nila maintindihan kung anong dapat nila gawin kasi kahit anong ginagawa nila, hindi nila mapababa ang rating, hindi nila masira-sira sa tao. Bagkos lalo pang tumataas, lalong umaangat yung kanyang trust rating. No? Tingnan nyo kung paano i-divert yung sa
impeachment court. 'Di ba? Sinabi nung defense na kung talagang wala nang kung talagang wala nang tiwala ang taong bayan sa Vice President, bakit umangat yung kanyang trust rating sa last survey ng Pulse Asia? Alam niyo ang sagot ng ano? Alam niyo ang sagot ng mga prosecution? Hindi po 'yun ang tunay na ano, hindi po 'yun ang tunay na basihan. Anong basihan? Survey nga 'yun eh. 'Di ba? Ang problema pag hindi pumapabor sa kanila, hindi sila doon agree. Pag pabor sa kanila, 'yun, agree na agree sila. Huwag ka na kuya dumagdag pa. Unawain mong mabuti kasi kung matalino ka, maiintindihan mo kasi bubo ka. Alam mo, anong pangalan nito? Alam mo, J. Loyola, kung matalino ka, maintindihan mo ang nangyayari ngayon. Pero kung bubo ka, di ka talaga makaintindi. Oh, di ba? Bubo ka, hindi ka makaintindi hanggang ngayon. Di ka makaintindi. Oh. Kaya hanggang ngayon, di ka makaintindi kasi bubo ka. Para saan gamitin ang racket? Pang racket. Hindi 'yun hindi 'yung pang racket, pang packet 'yun. Packet. Di ba? Pag mga talaga, alam mo pag mga bobo talaga, di makaintindi. Tamsak dan, sabi ni Juhame Kuriba. Ayan. Thank you sa patamsak. Ayan. Host, pati mga crocs, sasama kay Bagag Punan Mas. Siyempre, wala na silang bayaran eh. Wala nang sa kanila. Wala nang tawag nito, wala nang magbabayad sa kanila. Ayan o. Para naman para naman Nagbarangay ka pa. para naman pakinggan niyo ito Yung kalbo na mas pangit pa yung ngipin kaysa ngipin ko. Ito yung briefing niya sa bago nilang i-recruit. Pakinggan niyo. Ang abutan dito hindi Gigas, Kastukas. Okay, ang sahod nyo rito ay 10:30. Pero bukas i-update ko kayo kung anong mangyayari sa meeting. Okay? Hindi ko sino pinipangalanan kung sino ang nasa likod nito. Siyempre, sige, katantabes, clear yan. Prepare kayo. Tapos, yung nasa Metro Manila, may meeting tayo bukas. Mag-PPM ako. Okay? At least meron na tayong taga-probinsya. Ngayon, kung meron kayong gustong ipasok sa GC na para makasama pa, kausapin yung mabuti, i-briefing nyo, i-explain ninyo, ang maganda nito sabihin, walang bayan. Yung vlogger na isang buwan, 3 buwan, 4 na taon, hindi. Hanggang election ito, 2028. Ngayon, ang gagawin nyo lang dito, hindi kayo magbablog na kung anong gusto ninyo. Aantayin nyo yung ibababa ko na message sa inyo para yun ang ibablog ninyo. Yun ang gagawin yung story, yung ibababa kong link na story. Ako magbababa sa inyo ng story base sa ibinaba sa akin sa taas. Yun ang gagawin nyo. Hindi nyo kailangan na umikot-ikot. Hindi nyo kailangan umano-ano. Kaya, Magsisinungaling ka lang. sa NCRPO. Sa NCRPO, ikot kayo. Dito, hindi nyo kailangan. Puro papuri at pag-angat ng kay speaker umalis dito. Malinaw? Jupaw Gasol, ayan, shout out. Malinaw yun. Naintindihan nyo? Hara Matulo, yan. Ano yan? Nag-usap-usap sila kasi nga yung mga trolls, sa kanya yung may mga hawak siyang mga trolls. Kailangan magbababa siya ng pang content nila. Puro papuri sa Romualdez at Marcos.
talaga naman, oo. Pa-shout out po from Alicia Bohol. Ayan, ayan. Yung mga kaibigan ko dyan sa Bohol. Ayan, kay Juhame Kuriba. Ayan, mega love shout out po from Bohol. At yung mga kaibigan ko dyan sa Talibon, Bohol. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Taas ng rating ni President Sara Duterte. Yes po, sa huling ng SWS survey. Romoid, pabalik-balik. Kahit siguro maging manghihilot yang si ba, hindi natataas rating. Grabe, nakakatawa. Kaya nga, paano hindi maintindihan talaga? Diba? Isipin nyo ang magulang nyo. Ilang taon hindi nalibing-libing? Halos 2 dekada. Diba? Halos. Umabot ng 2 dekada. Hindi malibing-libing. Ang isang Rodrigo Duterte lang ang naglakas ng loob na ipalibing. Tapos ganun ang igaganti mo. Kaya hindi talaga mahirap talaga maintindihan. Hindi talaga maintindihan ng tao bakit ganun ang ugali mo. Kita mo yung kanyang ate. Atin niya mas kapatid niya mismo. Di ba? Tumatanaw ng utang na loob pero siya, anong nangyari? Oh, wala pa doon yung wala pa doon yung pag-giveaway ng isang Vice President Sara Duterte. Oh, na dapat kung tutuusin, hindi siyang presidente ngayon. Kasi kung mga gahaman sa posisyon, ang mga Duterte, hindi yun papayag yung tatay na ang papalit sa kanya, yung isang Marcos. Pero anong nangyari? Oh. Kaya hindi talaga kahit anong gawin hindi makaintindi. Ewan ko lang yung mga bobo kung makaintindi. Yung isang bobo pumasok. Yan Marcos, wala utang na loob talaga. Oh, pakulong niya si Duterte. Kahit ano na lang, hindi, wag na natin titingnan na pinakulong ang dating Pangulong Duterte. Alisin muna natin yung tatay. Yung pinagagawa dito sa anak. Di ba? Kung talagang may marunong kang tumanaw ng utang na loob, yung halos 2 dekadang hindi nakalibing yung magulang mo, iyon na lang ang titingnan niya. Wag na siya lumingon sa kung saan-saan. Tingnan niya na lang ilang presidente ang dumaan. Di ba? 3 presidente ang dumaan. Naipalibing ba yung tatay nila? Hindi. Tanging isang Duterte lang. Oh. Tanging Duterte lang ang nagpalibing. Pero nakita mo kung ano pang pinaggagawa. Oh, kaya ang ko sa inyo, maghanap na kayo ng panlaban nyo. Yung sabihin mo kay Pangulong Marcos, maghanap na siya ng matibay na panlaban. Pagdating ng 2028, 25 minutes na naman nagastos, 25 million na naman nagastos. Oh, di ba? Paldo na naman. Ang problema nga po, ayan. Jara Matulo, pa-shout out to Sir Boss DTV para maging idol kita. Sabi ni Jara Matulo. Ayun nga po. Pero maraming naglalabasan na yung hearing pala daw dyan sa Senado ay
Sagot ng prosecution yung kanilang pagkain, sagot ng defense yung kanilang pagkain. Di ba? Okay lang yung prosecution kasi may budget yan sa Congress. Oh. Kasi may reimburse nga. Alam nyo, may mga naglabasan pambalita. May mga naglabasan pambalita na yung lahat na umattend sa SUNA may balato. Usap-usapan doon sa may kanto. Sige patrols ni GR, mag-comment ka pa. Damihan mo para may ambag ka dito sa live. Thank you sir, para dyan sa subscribe na lang ako sa iyo. Sabi ni Haramuto. Yeah. Thank you, Boss Haramuto. Kaya grabe ang sabi ng DDS, ipinalibing ko ang tatay mo. Pagsabihan mo BBM, ang Duterte huwag ang taong bayan. Di ba? Kaya kung talagang may sir, wala nga sila pantapat kay BBM. Ayun na nga, kaya ganun ang ginagawa nila. By hook or by crook. Walang Duterteng makatakbo ng 2028. Kasi nga wala silang pantapat. Alam niyo sa totoo lang, itong mga pinklawan na ito, kita niyo lumalabas na ang ambisyon ni Reyes Hontiveros. Diba? Akala siguro nila, kakampi nila. Pag natanggal ang isang Sara Duterte, baka matuluyan siya. Baka matuluyan ang BBM. Kasi siya naman ang babanatan dyan eh. Oh. Ruwanoy, kabatak mo yan. Kaya ganyan ka. Ala, bahala kayo dyan Mongoloid ngayong Ruwanoid. Yaan mo yan. Para may naman. Kaya sabi ko nga, pag talagang tapat ka sa iyong ginagawang trabaho, bakit hindi ka kayang mahalin ng taong bayan? Kaso lang wala eh. Iba yung sinasabi mo, iba yung sinasabi, iba yung ginagawa. Kaya wala. Kahit anong gawin, hindi talaga umaangat ang kanyang trust rating. Kaya yung tagapagsalitaan nila piko na eh. Isipin mo, yung hindi daw nag-attend, walang respeto sa konstitusyon. Bili na kayo ng shabu sa Davao, high grade. Nako, mga talaga. Ba't ka palalayo kung nandyan na sa tabi-tabi mo? Pupunta ka pa doon nandyan na sa tabi-tabi nyo. Lumingon ka dyan sa kaliwa kanan mo. Nag-aabutan na. Ay, nako. Kaya grabe ang natin ngayon. Tingnan nyo lang ngayon ang yung kamatis, 8 pesos ng isa. Yung krodo, 90 na naman. Wala. Panukalang batas. Alisin ang 12% VAT. Alisin ang 12% na VAT. Nung naipasa sa Senado, di man ginawa. Yung impeachment nila sa kangkungan pupulutin hanggang ngayon, wala sila maipakitang konkretong ebidensya. Yung mga witness nagmumukhang mga katawa-tawa.
Ayun nga po, Boss Virgilio, ano, Fernandez. Si Laila de Lima, ang gusto niya, public prosecute si Inday Sara. Kaya ang nangyari kahapon, hindi pa siya tapos magsalita, pinaupo na ni Chis Escudero. hindi na pinatapos, nabutata. Kawawa naman, kababayan ko pa naman yon, taga-Iriga. Alam nyo, ang high na high, yung administrasyon, isipin mo, sasakay na ng racket, maggagawa na ng racket, sasakay na sila para makalayo. kaya yung mga alien doon sa Mars, naghahanda na, baka sila naman ang gawa ng Ghost Project. Kapalak dyan, boss, nung suna niya 83 pa lang ang crudo, kinabukasan 90 pesos na. Kaya nga 92 dito sa Antipolo, 92 per liter. Katatapos ng suna, Lunes, pagka Martes 92, 10 pesos ang tinaas. Di ba? Grabe pang grabe pang pambula-bula niya sa alam niyo yung mga Crocs, standing ovation, nagparakpakan pa, anak ng baka talaga, hindi na nahiya. May pakita pa ko sa inyo bago ito, ha. Matagal nang pinunduhan. Matagal na siyang pinunduhan. Bagong-bago ito. Question ngayon ng Barangay Kapatang sa Chaong, Quezon, ang estado ng isang proyekto ng Department of Public Works and Highways o DPWH na nakatalang natapos na noong taong 2022 matapos igiit ng barangay na hindi pa rin naitatayo ang dalawang tulay na mahalaga sa mga residente. Sa isinagawang pag-iimbestiga ng Brigada News FM Lucena, lumabas sa website ng DPWH na may nakatalang proyekto sa ilalim ng DPWH Region 4A na may contract ID na 22TJ0014. Nakasaad dito na ang proyekto ay may halagang 29.4 million pesos sinimula noong February 21, 2022 at natapos umano noong November 17, 2022. Nakatala rin sa opisyal na record ng ahensya na ang proyekto ay 100% completed. Gayunpaman, ayon kay Barangay Captain Zonesto Quito, tumanggi siyang nagdaan ng completion report na ipinakita sa kanya noong taong 2022 matapos niyang mabasa na kabilang umano sa natapos na proyekto ang concreting ng mga tulay kahit wala naman aniyang naitayong dalawang tulay sa kanilang barangay. Punta sa akin ng mga taga-TP na magkakameron nga daw po ng project dito sa aking barangay. Magsisimula sa Talisay, magtatapos sa Dolores doon sa Bungoy 2022. Di ba? 2022 inumpisahan yung proyekto. 2022 natapos. Yung proyekto. Full completion. 100%. Pero nung pinuntahan, wala. Di ba? Alam niyo kung sino ang congressman doon sa Chaong? Ang lupit. Kung nandito si Ghostbuster, baka nagkandahuli na sila. Di ba? May nabasa ako kanina. Buti pa ang patay 6 feet below the ground. Yung trust rating ni ba? all time low. Di ba? 51 billion. Ano naman 51 billion? Daming nagpasukan Grabe. Mayroon pa dito. Anuhin natin yung suna niya. Mayroon pa dito yung suna. Kino-question ngayon ng Barangay Kapatang sa Chaong. Ito kay ni Malutikia ito, ha. Yung sa suna na sinasabi niya.
Ito, pinak-check siya ni ni Malutikia dito, 161 franchise of 7-Eleven. Sabi ni Malutikia, maraming dapat ipak-check sa ikalimang zona para di false hope ito. Mula sa transcript, mula sa dokumentong galing sa DOJ at sabi sa zona, 25 billion ang nabawi, 800 million ang naibalik. Sibot as of June 3, 2026. Anong nangyari sa 24.920 billion? Nasaan yan ngayon? Saan nakapark? Saan kumikita ng interest? No? Ito yung sinabi ng Pangulong Marcos doon sa kanyang zona, mula sa kamay na bakal, ngayon malikot na kamay. Malilikot talaga ang utak nyo. Ang gagaling nyo talaga bro, isa ko muna. Sabi niya doon sa zona ng presidente, gayon din pinigilan natin ang paglabas ng pira ng bayan na ipinambayad pa dapat sa mga depektibo, pike o guni-guning mga proyekto at mapunta lamang sa mga bulsa ng tiwaling kontraktor at opisyal. Halos 25 bilyong piso ang halaga ng nabawi, frozen at napreserbang mga pira at ari-arian, mga akusado, applause. Ang mahigit 800 milyong piso dito ay naibalik nating dito ay agad nating naibalik. Ngayon, inano natin dito. Ang nakakuha si Malutikia sa DOJ. Sa DOJ ito hindi ito katang-isip. Balik na naman, last ka na lang. Sabi dito sa DOJ, report of collection department deposited to the Bureau of Treasury. Yan, through the Land Bank of the Philippines. Ang sinasabi ni Presidente Marcos ay 25 billion. Pero ang naka-record po sa DOJ ay 841 million. Yung 25 billion sabi ni Malutikia ay nasaan? Saan nakaparada? 'Di ba? Iyon ang hinahanap niya. Wala namang nakapress. Kasi yung kay Congressman Martin Romualdez ay hindi man nakapress yung kanyang asset. No? Eh, sabi nila malapit na. Sabi ko sa iyo, Mongoloid. Sino bang pinagtripan nyo dyan? Basta nasobrahan sa batak, nawawala sa sarili. Pinagtripan nyo, kawawa naman yung tao. Diba? Kasi nga kung ang pamahalaan natin, totoo sila sa kanilang mga sinasabi, bakit naman hindi sila kayang mahalin ng taong bayan? Diba? Yung mga pinakita ko sa inyo, mga patunay yon. Unang-una na doon si Igay Irice, hindi naman mga maka-Duterte yan. Pero bakit pinagbibintangan nila ng mga Duterte? Kasi nga nagsasabi ng katotohanan. Isipin mo, congressman ka, naghahangad ka na magkaroon ng budget na para makagawa ka naman ng mga proyekto doon sa lugar mo. Nandahil lang sa hindi sumusunod sa alituntunin ng pamahalaan Hindi mo bigyan ng budget
Kasi sasabihin mo mga maka Duterte. Di ba nakakalungkot yung ganyan? Hindi ba pamimersonal yan? Sa tingin ba ng administrasyon na ito, yung mga nasasakupan ni Congressman Ikay Erice, hindi ba bumoto sa kanya yon? Sa bagay, talagang bumoto doon kasi umikot na doon si dating Senador Trillanes eh. Ang sigawan, puro Duterte. Di ba? Puro Duterte ang sigaw. Nung pag-ikot ni Senator Trillanes, kasi po si Senator Trillanes ay tumakbo ng pagka-mayor ng Caloocan. Kaso lang, ulats. Wala. Talo pa nung tumakbong kapitan yung kanyang boto. Laki talaga problema ng mga DDS. Alam nyo, ang malaking problema ngayon, yung mga troll ng administrasyon na ito. Kasi nagkabukingan na. Yung isa, natsugi na. Oh. Kasi hindi na nagkasundo-sundo sa bayaran. Aywan ko sa inyo. Hindi na nagkasundo-sundo. Oh. Yung isa naghihinguha, nag-iipon ng kanyang mga naghahanap ng mga magpupuri sa administrasyon. Nagpupunyagi, makaipon ng kanyang vlogger para may tagapuri sa administrasyon. Oh. Samantalang yung mga Duterte, nako, nagsusumiksik lahat. Oh. Kaya kung talagang magagaling kayo, patunayan nyo, ipanalo nyo yung administrasyon sa 2028. Galingan nyo. Alam nyo kung hindi sinamahan ng Inday Sara Duterte ang Marcos, ang presidente ngayon si Leni Robredo. Yan ang katotohanan yan. Di ba? Kaso nga lang bilang respeto sa isang kaibigan, pinagbigyan. Pero ngayon, anong nangyari? Di ba? Aray ko. Ang sakit sa bangs. Ay, nako, mag-iisang oras na naman tayo ah. Kaya talagang nakakalungkot na umabot na sa punto. Sa totoo lang, magkasama naman ang mga yan. Yun nga lang, walang utang na loob yung isa. Ayun. Natatakot na pagdating ng 2028, gagantihan sila. Kaya, ang problema, malapit na. Baka kamukat-mukat nyo. Nandyan na yung matanda. Tuloy ang iyakan. Baka kamukat-mukat nyo, nandyan na. Mayroon yung mga Duterte diehard supporter, mayroon po sa 21 ba? Tingnan ko muna para sure tayo. Yung mga riders lang po kasi hindi ko alam kung saan ang binyo ha. DRT Philippines. Ah, 21 yata. Sa kagustuhan ng prosekusyon, nasiraan
29 yata o 30. Yon, mayroon pong get together ang Duterte Die Hard Riders. Ayan. Nel Dungka, masakit bang mapalayo sa banga? Wala na, yung nagsabi noon, iyon ang nandoon sa banga. Wala na, nandoon na, 6 feet below the ground. Yung nagsabi noon, ando na, nauna na. Ay, nako. Wala na, kasi nga, nagkulang na yung bigayan. Di ba? Nildong ka, magtampisaw ka sa banga. Wala na, yung nagsabi noon, nauna na. Di ba? Sabi nga, ang gaba, diri magsaba. Tapos ang kaligayahan niya, hindi niya napakinabangan yung kanyang kwarta. Nandoon na siya sa banga. 6 feet below the ground. Alam niyo ang pinakamasakit? Ang iniwan mong alaala, puro pambalahura. Mapapanood yun ng kamag-anakan. Ay! Ano ba yan? Natakot na nila gamitin yung kahon. Kahon at garapon. Tama. Natakot na sila kasi nandoon na. Eh ang problema, hindi sa garapon nilagay, sa banga. Nandoon na, 6 feet below the ground. Oh. Kaya, hinay-hinay. Pero, alam nyo walang ano ito. Kahit ano siya, tao pa rin naman yon. Ang nakakalungkot lang, ang iniwan niyang alaala, puro pambalahura. Walang, anong makita mong ikagaganda doon sa kanyang pinaggagawa? Di ba? Makikita sa mga video. Mapapanood ng kamag-anakan niya. Anong masasabi doon? Di ba? Biruin mo, maiwan mo doon yung pambabalahura ng tao. Yung sabihin na ang Vice President pumunta ng ibang bansa para lang magpalaglag. Ay, nakakalungkot yung mga ganong klaseng mga grabe. Makikita ng kanyang kamag-anakan tapos ganon ang mga iyon ang iniwan niyang alaala. Nakakalungkot. Nandahil sa pira. Walang ako ang ginawa niyan Diyos ang pira. Kaya na maalam siya dahil sa pira. Ayaw pagsaba diha. Sorry na habaliya. Kay mag-iyakan na naman yung mga trolls. Mga iyakin pa naman yung mga trolls. Kita mo diyan nag-iiyakan sila. Diba? Kaya nakakalungkot na sa halip na pumunta tayo dito na palitan tayo ng mga ideya para sa ikagaganda ng pabubulsan daw ni PBBM yung bangas. Pabubulsan. Ay nako, Nildong ka. Shout out sa iyo. Para naman mapansin. Para pambihira ka naman. Kahit wala kang mukha.
tao ka pa rin. Akala ko pabubulsahan para makapasok yung racket. Kung lasing ka matulog. Yan yun, wala namang mukha. Pag walang mukha, hindi tao yan. Di ba? Sanay sila sa ghost project. O di, ghost people, mayroon din. Ay, nako. Ay, nakaisang oras na tayo. Sa lahat ng mga pumunta dyan, huwag kayong ano ha. And, ito ay point of view lang ng isang taong bayan na naghahangad ng maayos na ng maayos na pamamalakad ng ating pamahalaan. No? Kahit sino man dyan, ang hinahangad niyan, kahit kayo mga komentator, ganun din naman siguro ang ano nyo. Yan. Lalong-lalo na ito si Surina, si Utot Mublo. Pag maganda siguro ang ginagawa ni BBM, siguro nandyan yan sa kanila. Di ba? Maraming mag-iiyakan. Di ba? Maraming mag-iiyakan. Lalo na naman, alam niyo yung nalaman na nagkandataranta na sila. Alam niyo, may awang Panginoon. Malapit na. Yung tinanggal na. Inggit yan sila. Yan. Sidhay, sabi ni Dincio. Yan, mega love shout out po. Ayan, magpapaalam na po ako sa inyo. Yan, sa lahat po ng dumaan, ito ay point of view ko lang. No? Ng isang taong bayan na naghahangad ng maayos na pamamalakad ng pamahalaan. Duterte lang sa kalam. Sabi ni Edmond Monares. Ayan, thank you po. Edmar pala. Ayan, mega love shout out. Lahat naman tayo siguro, ang gusto natin yung maayos na pamahalaan. No? Kung maayos ang pamahalaan, walang magsasalita ng ganito. No? Hindi ibig sabihin nagsasalita tayo ng hindi maganda sa pamahalaan ay kalaban na natin ang pamahalaan. Ang pamahalaan po nandyan. No? Ang inaanohan lang natin yung namamahala sa pamahalaan. Maglag kayo mga trolls. Huwag mo nang hangarin, trolls nga eh. Ano kayang laman ng banga ni Sarah? Bulaga. Wala na, nandoon na. Nilagyan na nung isa. Nilagyan na, wala nang banga. Nalagyan na nga eh. Ayan, magpapaalam na po ko sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng dumaan, mag-trolls man kayo sa hindi at saka sa mga loyal na diehard Duterte supporter. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Utot Mublo kay Surina Habalia at sa lahat Edmar Monares, sa lahat po ng mga dumaan, sa lahat ng mga hindi nag-comment yan. Ayan, Rosario Diaz, mega love shout out. Sana huwag tayong mag-away-away dahil lang sa mga politiko. Alam nyo, Ma'am Rosario, hindi po yan yung tayo man nagsasalita ng laban sa administrasyon, hindi ibig sabihin nun nakikipag-away po kami. Para lang po makita ng administrasyon na mali na ang ginagawa nila. Ngayon, kung hindi naman tayo pakinggan, wala naman tayong choice. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Ingat po kayo lagi. Ingat pala sila lagi. At sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ingat po kayong lahat.